Okay guys, so welcome back to our channel. So today we will be unboxing 3 items. This one is a Edifier K800. This one is yung kay Baby Kate na mga dress. The other one is the shoes for jogging. Okay. But before that guys, I just wanted to thank my wife for buying me this for my Huawei Y7P. Yung may stand na siya, nakasama. Yan. Yan, so ma-flip mo siya. Yan. At you can also insert your finger here para ma-hold mo siya. Yan. So, rugged yung, parang rugged yung ano niya. Yung design niya. So, I think this one is also the same with Manang Tingting, yung binili natin para sa kanya. Yan o. May pangalan siya o. Y7P. Pero ang KLHW, I think product name yan. So, yan. Nagandahan ako sa kanya kasi yan, may butas. I think yan for the speaker. This one is also for the speaker. Ito for the adapter. I mean for the charging port. This one is for the speaker. Ito microphone ito siguro yung may butas. Yung microphone yan. Tapos ito dito yung parang 3.5mm na port. Okay. So we'll continue. Ilagay ko lang yung Y7P ko dito sa Moza para maka-start na tayo. Okay? So as you can see guys, pag nag-vlog tayo, pag i-move ko siya, yan o. Pag i-move ko siya, may ano siya, mayroong parang hindi stable, di ba? Oh, yan o. Parang masakit sa mata, pero pag may stabilizer ka, mas maganda. Ayan. Okay. Hey guys, so good morning. So welcome back. So the first we will be unboxing today guys is this one. Our Asus for the jogging, okay? Okay, so ito guys. So we purchased this one guys for, let me check muna. Mabilisan lang. A few moments later. So the reason we bought this one guys is kasi couple siya, Korean fashion couple shoes siya. We purchased it's 169 yung kay wifey, 179 yung sa akin. So we will see the quality. So kasi yung kay wifey sila sira na yung sa kanya. Yan. Okay. So, mabilis lang to guys. Siguro, hindi kalabot. 1 minute. Oh! Ayan na. Yan. So, tindalan sa plastic. Yan. Oh, ito yung sa akin. Size, anak ako, 44. Or, yan. White. Okay. Yan yung kay wifey. Alright. Ang kaso, yung in-order ko is black and white. Pero ang nisend niya sa akin is ito. So, hindi siya black and white ang nisend niya sa akin. So, okay na rin. So, wrong color siya. Sige lang. So, ilagay ko muna yung liston. Panawag ito liston, di ba? So, ilagay ko lang muna shoelace. O, balik na tayo after a few minutes. Okay, so we're back. So, yan na guys. Na ano ko na siya sa paa ko. So, okay naman siya. Yan o. Okay naman siya. Yan. Alright. So, 10 yung size ng usually ng paa ko. So, yan. Manipis siya. Siguro mga ilang ano lang to. 4 or 5 na gamit lang. Pero okay na. Okay naman siya. Hindi naman siya guro hindi naman siya guro masira pag hindi mo siya nabasa.
zipper dito parang naka-glue lang siya eh. Hindi siya nakatahi. So okay lang. Pang fashion, I think this one is for fashion lang talaga. For jogging. You will see. I will just follow-up comment dito sa vlog natin if ano ang changes. So, I will just share the link yung seller. Once again, we ordered black and white kasi may mga choices sila sa store. But then, ang nasend nila sa akin is blue and white siguro ito na version na may na may red. Suppose yung kay wife black and white din, pero nasend din is gold and white. Alright. So thank you for watching, guys. So yan, once again, take a look. Okay. Yan. So gold. Yan. Alright. Yan yung sa sole niya, ito. Yan. Asa sa ano niya? Sa ilalim. Yan. Regarding the numbers, not sure if mayroon number ito. 37. Yan. Kay wife to. Yung sa akin is 44. Let's see kung 44 nga. 43 ang nasend niya sa akin. So medyo medyo masikip siya ng konti. Fit na fit yung paa ko. Kasi 43 yung nasend niya sa akin. So this seller will get a review due for the quality na nasend niya sa atin. Alright. So our next would be yung kay Caitlyn. Yan o. Na mga dress. Alright. Leggings? Leggings. Okay. So if you like this one, guys, don't forget to subscribe. For the quality, guys, I would say if I rate this 1 to 10, nasa 50-50 lang. 50-50 lang. So 5 lang out of 10. Hindi ako super satisfied, but then for the quality, what can you expect, diba? So 169 pesos. Pero I think mas mura ito kumpara sa mga malls kung bibilhin mo. Kasi mayroon din to sa mga malls. Pero okay siya. Parang Korean talaga na design. Alright. Parang Korean.